Ayan. Agi ka din bolig. Ang wala. Oh. Bolig dito ikaw pandak. Si ngaril na lima. Guwapo ganda ito nga kuan. Ngaril tala lima niya, pito ang tulo ang graba. Pera na dong, pera na dong. Upat. Ngaril ang lima ba? Ah, panlima na. Ben. Pito pa nga graba Ben sa semento. Asya na lang iton. Sige Ben. Oh, sige Ben. Ha? Isunod na semento kay haloon ko anay. Sino ito graba? Kasi tama ulit ang graba. Ayan. Tama lang dito sa kasama. Nakasawa si Dodong husay kay mauyatom. Ano yung magtrabaho na? Ano yung magtrabaho? Ako yung magtrabaho? Ha? Pa? Wala. Saan yung dikdik, no? Oh. Mag-ayos kami ng agianan sa motor.